May tatakainin ko man kayo hihinay. Ay, 500 lang ata man, 500. 500. Oh, Mary Hill ni Jenison. Oh, na yan. Tayon magnatayon nga. Awan. Apay mabal nga dumalan dita. Won ko na. Paran. Namdaman tong nag-shorton. Let's go. Pagkaminta makauna ka. Welcome to Burgos Beach. Buenas ka. Katurturki kayo. It's very nice. Napudo. Ay, anak ako apa? Maya, kaya natatagay ka chinilas mo. Mede, meron na rin na. Apay nga, sinasarkulan. Hindi nga nasarkulan. Gata? Tanulog kay Kajay? Uy, nasagsaka-saka kayo laangon. Naglang siya. Me. What's up, Ordaneta? Nandito kami sa Burgos. Katoy na jika ko ni Canadian. Paspasyar dito beach. Yan. Ganda ng lakad, naka-shades pa. Ate Majay, Americana, at saka ni Karen. Libreng kwa. Ito yan, pedicure. Ay! Magsiswimming na kami para naman ma-enjoy namin ang activity namin. Kaya ang pinunta namin dito. Kaya naghahanap kami ng swim spot. Kaya lang, mandaro na naman ang kakulitan nila at hindi na naman makahanap ng bagay-bagay. Hindi makadecide kung saan maliligo. Ayaw nila sa mga bato, ayaw nila sa may maraming tao. Kaya yan,
ang layo naman ng nilakad nyo. So, after long walk, nakahanap na ng pagsusumingan ang mga maestro at maestro na ito. Kaya lang, after a few minutes, may nakasimula ng maligo. Ayan, ayaw na naman nila sa pwestong yan kasi nga, mabato daw. Lipat sa kabilang banda. Sa wakas, nakahanap na rin ng tamang lugar para mag-swimming. Enjoy na lang kami dito. Manood na lang kayo.